Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, naritang Bombo Network News Morning Edition, Agosto 30, 2022, sa uno ng ating mga balita. Ang LTFRB papaboran daw ang ihihirit na dagdag pasahe sa mga pampasaherong sasakyan. Ito ay matapos na magpatupad pa ang mga kumpanya ng langis ng panibagong big-time oil price hike ngayong araw. Samantala sa ating ulat panahon ng pag-asa, pinawi naman ang pangamba ng ilang sektor kaugnay pa rin sa mabilis na paglakas ng bagyo sa silangan po ng Pilipinas. Yung low pressure area sa silangan naman ng Northern Luzon abay na mataan din. Ang B4 naman iginiit na naglaan ng 100 million pesos na pondo para yan sa produksyon ng asin sa nakaraang taon. Samantala pa rin ang NEDA chief, sinabing ang Pilipinas isa pa rin sa best performing economy na kabilang daw sa major ASEAN members. Kasong murder naman isinampa sa padre de pamilya na brutal na pumatay sa kanyang misis doon sa may South Cotabato. At sa ating pang police report, ang commander ng 5th Infantry Division giit pa rin na baril down ng kanyang pamangking sundalong nasawi sa labanan ang isa sa mga high-powered firearms na isinuko daw ng mga rebelde. Sa ating international news, milyon na katao na sa flood-hit areas ng Pakistan agara nangangailangan ng tulong. Mga Pinoy magkakaroon ng donation drive. At sa ating namang sports balita, NBA star Jordan Clarkson ipinagtanggol pa rin si Gilas coach sa Chat Reyes mula sa batikos ng ilang mga fans. Habang agaw pansin naman ang panonood kagabi ng Pangulong Marcos at dating Pangulong Duterte sa game ng tambakan ng Pilipinas ang Saudi Arabia. Bago sa detalye, kami pong inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Marakul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update.
Mga kabombo kay Star Nation, unahin muna natin itong lagay ng panahon. Ito nagbabanta daw, panibagong sama ng panahon. Merong malakas po na bagyo sa silangan ng Pilipinas at merong panibagong low pressure area din sa silangan naman ng Northern Luzon. Ano mga updates na yan, Bombo Dennis mula naman sa Bombo Weather Center. Meron tayong hatid na good news at bad news sa umagang ito, Bombo Elmar, Bombo Jane. Sapagkat baka nalilibang tayo, meron tayong namataan na isang sama ng panahon. Hindi pangkaraniwang sama ng panahon dahil inaasahan na ito ay magiging isang super typhoon o category 5 na level ng isang typhoon. Nangangahulugan na napakalakas nito, mahigit 200 kilometers per hour ang kanyang taglay na hangin sa mga susunod na araw. Kaya't mag-ingat yung ating mga kababayan. So unahin natin yung good news sa Bombo Elmar. Sa ngayon ay walang gaanong umiiral na kaulapan dito sa ilang parte ng ating bansa. Clear ang magiging lagay ng panahon. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na maging mainit o maaliwalas ang ating papawirin sa loob ng susunod na 48 o 48 oras. Ibig sabihin, 2 araw na magiging maganda yung ating lagay ng panahon. At yan ay iiral sa kalakhang parte ng ating bansa. Pero dahil nga may binabantayan tayong isang sama ng panahon na ngayon ay nasa typhoon category na, ito yung Hinamnor na nasa labas pa ng Philippine Territory, inaasahan yan na lalakas pa sa loob ng mga susunod na araw. Ang isa pang tinitingnan nating posibilidad, Bombo Elmar, ay papasok ito sa araw ng bukas sa Philippine Area of Responsibility. Pinapakita natin sa pamamagitan ng ating satellite image ang konsentrasyon ng naturang sama ng panahon at meron pang isang mas maliit na weather disturbance formation. Ito naman ay nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility, 1,200 kilometers east of extreme northern Luzon. Ang level ng extreme northern Luzon, dulong Hilagang Luzon, ka-level niya ay nasa parting silangan yan. Wala namang direktang epekto ang naturang low pressure area, ngunit ito ay babantayan pa rin natin sa anumang development. Inaasahan na sa mga susunod na araw, ito'y hahatakin ng isang super typhoon, itong Hinamnor, na tatawaging bagyong Gardo pagka nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility. So obserbahan natin yan sa loob ng mga susunod na araw at narito pa ang dagdag ng mga paliwanag ni Alzar Aurelio ng Pag-asa DOST. Yung bagyo po na binabantayan po natin sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay naging ganap na typhoon. Inaasahan pa rin natin itong kikilos pakanluran at maaari po pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility bukas o sa Huwebes. Itong pagkilos ng bagyo ay maaaring tumbukin ang Taiwan at Batanes area. Dahil dito, maaari po tayo magtaas ng Tropical Cyclone Weak Signal number 1 sa area ng Northern Luzon sa darating ng araw. At inyong mapapansin itong kaulapan nito ay nabuo na po isang low pressure area. Ngayong araw ay itong low pressure area ay huling namataan sa layong 1,210 kilometers silangan ng extreme Northern Luzon. Inyong makikita itong low pressure area ay malayo pa sa ating bansa. Ang magiging senaryo ng low pressure area, una, ay may posibilidad na maging bagyo. Pangalawa, itong bagyo na sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay maaaring higupin itong low pressure area. Sa ngayon, wala pong habagat. Ang nakakapekto po sa ating bansa ay ang easterlies. Yan, Bombo Elmar, si Alzar Aurelio ng Pag-asa DOST. Kumbaga, blessing in disguise, yung nagdaang bagyo na humatak nitong mga kaulapan at dahil dyan, kumbaga cleared itong area ng West Philippine Sea. Walang gaanong ulap. Kung nagkataon kasi na may umiiral na bagyo dito naman sa may eastern section ng ating bansa, humigit kumulang talagang hahatakin lahat ng ulap na manggagaling dito sa West Philippine Sea. At ang tendency, tayo na naman dito sa Metro Manila at iba pang mga lugar na nasa western section ng bansa ang makakaranas ng iba yung mga pagbuhos ng ulan at posible na marami na naman ang babahain. Kaya naman ay uobserbahan natin itong galaw ng dalawang weather disturbance na ito, yung bagyo na nasa labas pa
ng Philippine Area of Responsibility at yung isang low pressure area na may tendency rin na maging ganap na bagyo, ngunit hindi pa sa araw na ito. Bombo Elmar? At least makaligtas din yung lugar ng Abra, Bombo Dennis, na sa tuwi-tuwi na ay laging tinatamaan dyan ng mga sunod-sunod pa rin o seri pa rin ng mga aftershocks, Bombo Dennis. At yung tinatawag na habagat nitong nakalipas ng mga linggo ay matindi at sunod-sunod halos araw-araw itong mga pag-ulan na Bombo Dennis. Yes, gano'n na nga. Pero hindi natin totally inaabsuelto yung posibilidad na makaligtas totally yung ating mga kababayan dyan sa Hilagang Luzon. Kaya iba yung pag-iingat pa rin dahil pwedeng magtaas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 later tomorrow o kaya naman ay sa mga susunod na araw. Depende kung ano magiging development dito sa mga sama ng panahon natin inoobserbahan. Dahil may kalakasan nito, Bombo Elmar, kahit napakalayo ay pwede na siyang makaapekto dahil sa posibleng lumaki pa yung kanyang sirkulasyon itong magiging isang super typhoon ito kalaunan, Bombo Elmar. Sige, Bombo Dennis, maraming salamat sa mga updates niya Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga kabombo kay Star Nation, sa patuloy pa ng ating mga balita, pinaburan po ng Land Transportation Franchising ang Regulatory Board LTFRB yung hirit pa rin ng mga pampasayrong sasakyan ng dagdag singil sa mga pamasahe. Sinabi ng LTFRB Chairperson Attorney Cheloy Garafil, matagal nang due ang nasabing hirit nila na dagdag singil sa pasahe. Mula pa noong 44 pesos kada litro ang diesel o krudo nang ihain ang nasabing panukalang taas pamasahe. Kanilang ilalabas daw ng LTFRB ang nasabing lisyon kung magkano talaga ang nasabing dadagdag na pasahe sa buwan naman ng Setyembre. Paliwanag pa ng LTFRB na mismo ang National Economic Development Authority na ONEDA ang nagsumiti na umano ng kanilang posisyon sa nasabing dagdag pasahe. Magugulita noong Hunyo rin ay pinayagan ng LTFRB ang pagtaas ng minimum fare hanggang 11 pesos sa mga traditional jeepney sa lahat ng mga rehiyon naman dito sa ating bansa. Samantala naman, tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na meron pa silang sapat na pondo at maaari pangaraw na magkaroon ng extension sa pamamahagi ng educational assistance para yan sa mga mahihirap na mga estudyante. Ginawa ng DSWD ang paglinaw matapos na umabot na sa 387.9 million pesos na mga estudyante ang nakatanggap ng cash aid mula nang magsimula noong August 20 ang pamimigay. Ang naturang halaga ay kinabibilangan nito ng 153,000 student. Sa report ng DSWD, narito ang bilang ng mga beneficiaries. Sa college vacation, nasa 45,437 beneficiaries kung saan gumastos na ang pamahalaan ng 180.9 million pesos. Senior high school, 20,741 beneficiaries o 62.3 million pesos. Sa high school, nasa 33,592 beneficiaries o 67.1 million pesos. Sa elementary naman, nasa 53,545 beneficiaries o 77.5 million pesos. Una nang iniulat sa Bombo Radio ni Social Welfare Assistant Secretary Romel Lopez na mas gumanda na ang distribution system nitong huling Sabado kumpara yan sa mga nakaraang sistema. Una nang tinawagan ng departamento na aabot na sa 400,000 ng mga indigent student ang nabibiyaan o mabibiyaan ng naturang educational assistance na maaring umabot ang halaga sa 1.5 billion pesos. Sa ngayon, pinag-aaralan ng DSWD na ipagpatuloy ang payout sa ilang lugar kahit lagpas na sa September 24. Maaring gawin din daw ng DSWD ang house-to-house distribution lalo na doon sa mga bata na walang access sa internet. Samantala naman sa ibang balita, nangako ngayon ang Philippine Airlines na akuin nila ang gastos lalo na sa medical expenses ng ilang mga pasahero na umano'y sugatan sa nangyaring ilang oras na turbulence na naranasan sa biyahe na nagmula ng Los Angeles, California at yung eroplano ay patungo ng Metro Manila. O narito ay kinumpirma ng Philippine Airlines na ang kanilang flight PR-113 ay nagkaroon ng turbulence sa himpapawid 2 oras bago ang kanilang landing.
Umabot mano sa 9 na mga pasahero at 3 crew members ang nagkaroon ng injury. Pagdating ng Pilipinas ng eroplano, agad namang dinala sa isang ospital yung mga injured na passengers at crew. Sa ngayon, ang iba sa mga ito ay nakalabas na ng pagamutan habang yung ilan naman ay nakakonfine pa rin sa ospital. Nagpaliwanag naman ang Philippine Airlines at abiso rin sa Bombo Radio Philippines na patuloy daw silang nakikipag-ugnayan sa ibang mga naapektuhan na mga pasahero. Pero ang pasabi sa atin dito ng tagapagsalita ng Philippine Airlines ay masyadong matindi ang trauma na dinanas ng mga pasahero kaya nag-beg up muna na makapanayam maging yung kanilang tagapagsalita dito po naman sa pangyayari na labis daw na ikinabahala, ikinalaarma ng mga pasahero. Itong turbulence umano ay kabilang nito yung malakas na pag-uga ng sinasakyang eroplano habang ito ay nasa himpapawid. Itong turbulence ay sinasabi ng statement ng Philippine Airlines, hindi raw ito na-detect ng mga aircraft onboard weather system at bigla na lamang itong nararamdaman, walang advance warning, saka mauga ng husto itong eroplano habang lumilipad naman doon sa kalangitan. Samantala naman, nagsimula ng magpatupad ang mga kumpanya ng langis ng kanilang dagdag presyo sa kanilang produkto. Alamin natin ang reaksyon ng mga motorista sa report ni Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Jane, Bombo Elmar, nagulat itong mga kababayan natin na mga motorista hinggil nga doon sa panibago na namang taas presyo sa produktong petrolyo dito sa ating bansa. Yan nga yung kanilang naging reaksyon ng ilan sa ating mga kababayan hinggil nga sa panibago na namang oil price hike na kakapatupad lang ngayong araw kung saan nasa 6 pesos and 10 centavos yung itinaas sa presyo ng kada litro ng diesel at kerosene habang nasa 1 pesos and 40 centavos naman yung naging dagdag sa kada litro ng gasolina. Pero ayon sa mga tsuper na nakausap natin dito, Bombo Elmar, Bombo Jane, sinasabi nila na bagamat nakakagulat ay hindi pa daw ganoon kabigat yung epekto ngayon ng oil price hike sa kanila dahil nga nakakagulat dahil after ng ilang linggong rollback, syempre naging kampante yung mga kabayan natin, mga motorista, mga tsuper, bigla-biglang nagtaas. So ngayon, hindi pa daw nila masyadong ramdam yung epekto nito. So posible sa susunod na mga araw, Bombo Elmar, Bombo Cheng, yan, yung ilan sa ating mga motorista, bigla na lang aarayan dahil nga sa bigla na lang di pagtaas itong presyo sa produktong petrolyo. Pero may ilan naman, ngayon pa lang, kahit kakapatupad pa lang ng oil price hike, ay aray na aray talaga dahil nga, sabi nila, napakahirap ng pamumuhay ngayon at gayon din ay may binubuhay silang pamilya, kakarumpot din yung kanilang mga sinasahod. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng ating panayam sa mga motorista. Sa akin naman, kung yun naman ang gusto nila, pinapatupad, kung kahit papano, nakapag-suggestion naman sila eh. Ang akin lang naman, basta wag lang kami magutom ang mga driver. Saka ilaban lang nila yung karapatan na nila kung dapat ipatupad. Sa amin naman, hindi pa sa ngayon na masakit sa kalooban namin kasi pabigla-bigla rin eh. Pero yung nauna, okay na. Pero sa ngayon, magugulat ka na lang kung paano nangyayari. Kasi nga malang gasolina, magreklamo kami sa kawawa naman kami. Paano pamilya atong tao? O di ba? Sila na makikinabang ng taas ang gasolina. O, tipid sa gasolina dapat, kailangan nyo para, siyempre, mga pamilya mo magugutom. So, ayan yung tinig itong mga kabayan natin, no? Magkaibang tinig, magkaibang opinyon hinggil nga dito sa naging taas presyo sa produktong petrolyo na sinimulan ngayong araw. However, Bombo Elmar, Bombo Jane, pagdating naman sa usapin ng taas singil, no, posibleng pagkapatupad ng mataas o dagdag singil sa pamasahe, ito naman yung mga naging reaksyon ng ilan sa ating mga kabayang pasahero. Hindi sila pabor dahil bukod daw sa malayo yung kanilang pinanggagalingan, ay syempre factor din dyan sa bigat na kanilang mararanasan yung presyo, yung halaga na kanilang kabuhayan, yung kanilang sahod, at ganyan din yung mataas na bilihin sa ating bansa. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin, narito yung sunurang tinig itong mga pasaherong ating nakapanayam. Sa napapansin ko, para sa amin mga commuters, mga katulad ko, malalayong pinanggalingan sa Tagaytay pa, parang mabigat.
mabigat para sa amin. Katulad po namin, magkano lang naman ang sinasahod namin sa isang araw. Gumagana lang po kami ng minimum. Tulad ng namin galing sa Tagaytay pa, pinanggalingan pa namin is 130 na. Mula sa ang pamasahe namin balik sa paparito sa Makati, gumagana namin to 200 mahigit. So para sa amin mabigat. Masyado pong mahal. Mabigat po sa bulsa. Sa gastusin po. Kulang na kulang po yung aming kinikita. So ayan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung tinig na itong mga nakapanin natin mga pasero, so mababakas mo sa kanilang mga mata, sa kanilang boses, yung posible nga maging mabigat na epekto sa kanila kung sakaling maipatupad na itong taas singil sa pamasahe sa mga pampublikong transportasyon, Bombo Elmar, Bombo Jane. Alam mo nga dito, Bombo Mars, sa mga listeners din natin, may mga pahiwatig yung ilang opisyal ng Department of Energy. Papasok na kasi yung winter sa ibang mga bansa. That means magtataas na naman yung demand sa fuel. Siyempre, magpapalamig sila doon sa kanilang mga bahay-bahay sa ibang mga bansa na malalaki. So, baka daw magbabadya na naman ha. Sana naman hindi magtuloy-tuloy itong oil price hike, Bombo Marlin. Dalawang magkasunod na ngayon na linggo. Ito pa namang presyuhan, maraming epekto sa ating buhay. Lalo dyan sa pamasahe na binabanggit, Bombo Marlin, at maging doon sa mga produkto na nagbabiyahe at iba pa kayo mga presyo ng mga bilihin. Bombo Marlin, 2 pesos. Pero may kumukontra dito Bombo Marlin, na ilang sektor, kahit may hirit dito ilang mga transport groups sa Bombo Marlin para naman sa LTFRB. Alam mo, tama ka dyan, Bombo Elmar. Bale sa ngayon, napakadami talaga itong suliraning kakaharapin natin ngayong taong 2022. At kagaya nga na nabanggit mo na taas singil sa mapamasahe, sobrang malaki talaga yung nagiging epekto niyan. Dahil sa halip na makatipid itong mga kababayan natin mga pasero, o maging tayo, Bombo Elmar, kasi pasero din tayo, ay makakadagdag yan sa mga gastusin natin. So, ayon naman doon sa ilang mga motorista, wala na silang magagawa. Kasi syempre, kung sakaling ipatupad, ano bang masasabi nila, ano bang magagawa nila, dahil susunod na lang din sila dahil hindi naman talaga nila hawak itong nangyayaring pabago-bago sa mga presyo, sa produktong petrolyo, sa pamasahe at sa ibang bilihin sa ating bansa. So yan, Bombo Elmar, sana yung ganyan suliranin ay masolusyonan na nga at nasa ganon ay mapagaan kahit paano mabawasan yung bigat na dinadala ng ating mga kababayan, Bombo Elmar. So dyan sa lugar mo, mas marami yung nagpakarga ng produktong langis kahapon at saka ng madaling araw o kagabi kumpara ngayong umaga, Bombo Marlin, yung obserbasyon nyo? Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sa amin nung mga kuro dito, mga gasoline boy, marami nga daw, nagpila daw halos yung mga nagpapagasolina. Pero kung makikita mo, Bombo Elmar, hanggang sa ngayon, may mga nagdadatingan pa rin na mga motorista para magpagasolina. So siguro sila, hindi na sila nakahabol kagabi. Kaya ngayon na lang, yun nga lang, hindi na sila nakaabot pa doon sa mas mababang presyo nitong produktong petrolyo natin sa bansa, Bombo Elmar. Siyempre, essential yan, kahit mahal yan, talagang bibili ka. Paano ka makakabyat mga pag-transport ng mga produkto. Maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bombo Marlin. Live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlin Padiernos, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide, isa pong disaster management expert, at dati po siyang nakatalaga dyan sa Albay, na kinilala rin sa buong mundo sa mga paghanda sa kalamidad na laging tinatamaan po ng bagyo, yung bulkan, lindol at iba pa. At kasama natin ang bago pong tagapagsalita at siya rin ang Public Affairs Officer in Charge, Office of Civil Defense at bagong spokesperson ng NDRRMC, si Assistant Secretary Bernardo Rafalaito Alejandro. Asik Rafi na lang, naging suki rin natin dyan sa may Bombo Radio Legazpi noon. Good morning po sa iyo. Kamusta na po kayo, Asik Alejandro the Fourth, sir? Good morning po. Magandang umaga, Elmar, at sa ating mga tagapakinig. Okay naman ako. Maayos naman po. At ito, serbisyo lang dito sa OCD at dito sa NDRRMC. So, okay naman. Rafi na lang po, Rafi.
Asik Rafi, anong monitoring nyo dyan at naisipabatid ng NDRMC? Meron yata kanina sa report namin, super time po na nagbabanta, na papasok yata sa teritoryo ng Pilipinas bukas. Anong maaaring i-abiso po natin, Asik Rafi? Opo, meron nga system na naman na papasok, isang typhoon, pero medyo malayo siya. Papasok lang sa PAR, pero aalis din kaagad ito. Pero syempre, hindi natin maiwasan, may ma-trigger na mga system dito sa atin, yung mga localized weather. So, maka-experience pa rin tayo ng ulan. So, tuloy-tuloy pa rin ang ating paghahanda dyan, especially sa Northern Luzon, kasi kakatapos lang nung isang bagyo and ito na naman, Pero according to Pag-asa naman na medyo malayo ito at pagpasok sa PAR, ilang oras aalis na rin kaagad o bababa papuntang Taiwan o Japan. Salamat naman kung gano'n. Diyan naman sa lugar ng Abra, sana po ay makaiwas muli sa mga nagbabanta ng mga lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Kumusta na po ang assessment, yung pagbangon dyan sa Abra at ginagawang tulong ng ating gobyerno dito na naging biktima po ng kalamidad ng malakas na lindol po? Lalo yung makababayan daw natin, yung reports natin dyan natatanggap, ang iba dito ay hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga tahanan at ang iba ay nasa tent lamang at ilang evacuation center. Asik Rafi, sir. Opo, totoo yan. Meron pa po tayo kasing as per report, halos 900 ang nasiraan ng bahay na totally damaged. Although maraming partial, umaabot po ng 35,000 ang nagkaroon ng partial damage sa kanilang mga kabahayan. So tuloy-tuloy po ang pagbibigay natin ng assistance, lalo na itong DSUD natin, NHA at DSWD, lalo na sa pag-repair ng kanilang mga kabahayan. So meron pa pong nasa evacuation centers, kaya puspusan pa rin ang pag-assist natin sa LGU. Ang isa pa nating tinitingnan dito sa Abra, itong damage to agriculture, na halos umaabot ng 300 million. So kailangan pong matulungan natin yung mga farmers natin dyan na makarecover kaagad. So yun po, wag po kayong mag-alala. Ang utos po ng Presidente dito ay palaging mag-coordinate sa ating mga LGUs para po tuloy-tuloy ang tulong na makarating sa kanila. So ongoing na rin po ang ating post-disaster needs assessment. So doon po malalaman yung mga pondong kailangan na ibaba doon sa Abra, kasi alam natin na halos 29 cities or municipalities po ang apektado nitong earthquake. So kailangan po talaga ang tulong nila. And then na-aggravate pa itong CAR or yung Abra dahil sa Florita po na dumaan. Pero pasalamat tayo na hindi naman ganon kagrabe ang epekto ng Florita po. Okay, napakarami pa pala, halos 1,000 mga bahay ang nasira dyan. Ang aking co-anchor si Bombo Jane, your question to Assistant Secretary Rafi Alejandro Aguay. Bombo Jane. Asik, sa panig ko naman, gusto ko lang kumuha ng pinaka-latest update kaugnay sa pananalaso ng bagyong Florita, kasi napag-alaman namin na tumaas yung bilang ng damages sa nasabing sama ng panahon, Asik, at tsaka nadagdagan ba yung bilang ng mga namatay? Hello? Opo, ang damage nga ngayon sa Florita ay umabot na sa 1.1 billion. Sa agriculture pa lang yan po ang tinitingnan natin, halos 6,647 farmers ang affected dyan. So yan po ang tinitingnan natin na mabigyan kaagad ng tulong itong mga farmers natin sa region sa 1, 2, 3 at CAR. Pero ang malaki pong damage na nag-report sa amin ay itong Region 1 at CAR. Halos umaabot pa po ng 51 or halos 70 million kung i-combine mo yung dalawa. So yan po ang binibigyan natin ng pansin ngayon, yung DA, yung kanilang QRF ay meron naman po, at tinutulungan natin yung LGU, lalo na dito sa CAR po, na matulungan itong mga farmers na makarecover kaagad. Okay, sa ibang usapin po, Asek, nawala na kasi itong IATF. Ang sabi noon kasi ng USEC o kaya naman ay Director General dyan, kayo nang aako dyan. May role na ba ngayon ang NDRMC sa Interagency Task Force, ito naman sa COVID response? Asek, anong particular na role nyo ngayon ng NDRMC? Opo, kami sa NDRMC, kahit noon pa man AITF pa siya, ay meron na po tayong role. Kami sa OCD, sa logistics po kami tumutulong doon sa DOH,
So tumutulong kami sa pagbibigay ng trucks, ng mga eroplano kung saan po dadalhin ng supplies ng DOH. So yun po ang malaking tulong namin. Meron din kaming minimaintain na warehouse together with DOH dito sa Camp Aguinaldo na dyan na pumapasok yung mga donated na mga items, medical supplies at yung ibang binibili ng DOH po. So doon po kami. And of course, dati po, chairman po dyan ng NTF si Secretary Lorenzana. But ito nga, ma-dissolve na ito at mapunta na sa NDRRMC yung buong platform. No? Hindi lang OCD but the other agencies also will play a bigger role dito sa ating COVID response. So, pero yung DOH pa rin ang maglilid po dito. Okay, Asek, anong payo nyo sa ating kababayan nakikinig sa buong Pilipinas? Ikaw, veterano ka na sa disaster management. Pagdating sa disaster preparedness, anong ipapayo nyo sa bagyo, sa lindol at iba pang mga kalamidad para sa paghanda sa ating kababayan? Ano maging mindset, maging mode ng ating kababayan, Asek? Opo, ito po ang number one dito ay talagang dapat makinig tayo sa mga early warnings na binibigay sa atin ng ating mga local government units through the media, through the social media at ibang means sa TV, sa radyo. At tingnan natin kung ano po yung mga abiso nila. At second po, palagi tayong maghanda personally. Mga gamit natin, mga go bag, at alamin kung saan tayo naka-assign na evacuation centers. No? Para kung kailangan po mag-evacuate ay nandun tayo kaagad at alam natin kung saan tayo pupunta. Pangatlo, yung ating mga personal belongings, dapat naka-ready din yan. And importante sa atin yung malaman natin yung mga tulong na pwede natin i-access in case na nangyari na ito. So lahat naman ng mga departments at mga LGUs ay nakahandang tumulong po. So but number one is personal awareness. Yung palagi natin alamin ang sitwasyon. And second, i-practice po yung mga preparedness or response activities na tinuturo sa atin ng ating mga LGUs at mga agencies. Pahabol na lamang, sana abisuhan mo yung pag-asa dyan na pag may bagyo, maging balik tayo sa hourly. Kasi yung Florida at iba pa, inaabot tayo ng alas 5. Ang next abiso niya, alas 11, din alas 5, liban na lamang kung mag-landfall na. Kasi napakahalaga talaga yung hourly update. Di po ba, Asek? Opo. Importante po yung early warning. At yung role po ng pag-asa talagang dapat consistent at oras-oras kung maaari. So tingnan po namin yan. Kami rin po sa OCD and DRIMC, tingnan namin, mag-usap-usap kami uli sa pag-asa, no? Para tingnan namin ma-improve ito. Kasi depende rin kasi sa strength ng bagyo. Pag nakita nilang medyo mahina, yun yung every 6 hours or 12 hours minsan ang updating. But yun nga, pag malapit na mag-landfall, saka sila nagpapaspas or hourly. So medyo late na minsan yung abiso. So tingnan natin, kami naman ay open for improvement. Kasama naman dyan ang pag-asa, lalo na ngayon si Secretary Solidum na po ang ating kasama na matagal sa Bicol, ay siya na po ang Secretary ng DOST. Naintindihan po niya yung sitwasyon natin sa ground. Alright, Assistant Secretary Rafi Alejandro IV, Civil Defense Deputy Administrator for Operations. Good morning po at good luck dyan sa inyong marami ng hinahawakan mo ngayon dyan na spokesperson din ng NDRMC. Maraming salamat. Good morning po sa inyo, Asek. Okay, maraming salamat din mo. Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga din po. Samantala, balik tayo sa ating pagbabalita. Abiso lamang sa atin ngayon ng Philippine Airlines, 155 pala yung pasahero ng sakay ng eroplano na galing ng Los Angeles, California, dumating ng Pilipinas the other day at nagkaroon ng turbulence na grabe yung pag-uga sa Impapawid. At halos 10 yung mga sugatan na dinala pa sa ospital pagdating dito sa Pilipinas. 155 passengers yung sakay na naturang PAL flight na nagkaroon ng matinding nakaranas ng turbulence at marami nagkaroon ng trauma doon sa mga pasahero. Hanggang ngayon ayaw pa rin magsalita sa natura namang pangyaring naranasan. Balik muna tayo sa ating mga pagbabalita. Nagpaabot din ng pagkadismaya si Senator Amy Marcos sa report na nakaambang shortage ng asin
Ang kakulangan umano ng asin ay maaaring magdulot ng pagtaas ng presyuhan. Ito po yung dried fish, daing, bagoong na bahagi ng pagkain o diet ng ordinaryong Pilipino. Ayon sa senadora, kung tutusin, madali lamang sanang produksyon ng asin, lalo na at ang Pilipinas ay napapalibutan ng tubig dagat. O narito, iniulat sa Bombo Radio ni Congressman Ronsalo na nasa 93% pala ng asin ay inaangkat pa ng Pilipinas sa ibang bansa. Ang iba sa mga asin ay inaangkat ng Pilipinas mula sa China at Australia. Bilang reaksyon, sinabi naman ni Senator Marcos, nagpapakita lamang ito na hindi raw sineryoso ng bansa ang pagpapalugo pa sa produksyon ng asin sa manakarang administrasyon na kung tutusin ay marami ang pinagagamitan nito tulad na lamang sa pagluluto, kalusugan at agrikultura, gayon din sa manufacturing ng mga medisina, food preservatives, animal feed at fertilizer. Meron ding impormasyon na nakakarating daw sa mambabatas na ang presyuhan ng salinas tuyo ay umabot na ang presyo sa 200 pesos hanggang 280 pesos kada kilo sa ilang wet markets dyan sa lugar ng Tondo, Maynila at sa Balintawak doon naman sa Quezon City. Samantala, tiniyak na rin ng Malacanang na magdodoble kayod ang gobyerno na gawing moderno ang salt industry sa Pilipinas, lalo na at ang Pangulong Bongbong Marcos mismo ang namamahala na ngayon sa Department of Agriculture. Nangako rin naman ang Malacanang na makabuo ng Development of the Salt Industry Project o DSIP para naman sa mga tagagawa ng mga asin sa Ilocos Region, yung Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Una na rin inamin ng DTI na tumaas ngayon ang presyo ng asin pero binigyan din na walang shortage ng asin dito naman sa Pilipinas. Inihayag naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na naglaan sila ng 100 million pesos para yan sa produksyon ng asin noong nakaraang taon. Ang 100 million pesos na Development of the Salt Industry Project ay nakasaad sa special budget request ng Congressional Introduced Initiative Project. Ito ang reaksyon ng BFAR sa payag ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na 15 taon nang napabayaan ang sektor ng paggawa ng asin. Kaya napilitan ng gobyerno na mag-angkat ng asin para mapunan ang kakulangan. Kinumpirma ng BFAR na 93% ng asin na ibinebenta sa merkado ay mula nga sa ibang bansa. Isang hindi magandang pangyayari para sa isang bansang may 36,000 kilometrong baybayin. Sinabi naman ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated President Danilo Facio na nag-aangkat ang bansa ng 550,000 metric tons ng asin mula sa China at Australia. Napag-alaman na umakyat sa 15 pesos ang retail price ng asin mula sa 10 pesos kada 250 grams. Sinabi ng BFAR na ang 100 million pesos na pondo ay sumasaklaw sa Mario ng Ilocos, Western Visayas at Zamboanga Peninsula ng mga tradisyonal na lugar ng paggawaan ng asin. Ang proyekto ay naglalayong pataasin ang produksyon ng asin at makagawa ng mahusay na kalidad ng asin sa pamamagitan ng pagpapahusay at pagpapabuti ng iba't ibang pamamaraan at kasanayan sa paggawa ng asin at pagsunod naman sa produkto sa mapamantayan sa kaligtasan ng pagkain. Bombo Sports News. Ang national team gilas sa Pilipinas, abay, natuloy din ang pagpapakitang gilas kagabi matapos talunin naman dito sa Pilipinas ang bumibisitang national team ng Saudi Arabia. May mga report pa itong si Bombo Jovino Gala. Ipinagtanggol ni Filipino-American Jordan Clarkson si Gilas Pilipinas coach Chot Reyes sa mga kritisismo na natatanggap nito. Sinabi ng Utah Jazz player na kabilang sa kupunan si Reyes at kung anumang batikos ang ibabato sa kanya ay apektado ang national basketball team. Si Reyes pa rin ang gumawa ng paraan para makapaglaro si Clarkson sa bansa. Magugunitang maraming mga basketball fanatics ang bumabatikos kay Reyes dahil sa hindi naging magandang performance ng Gilas Pilipinas sa mga nagdaang torneo. I mean, he part of us. He one of us. You hear the boos in the crowd or whatever's going on. I'm not here, a lot throughout the year, so I don't really know what's going on. But from what I've seen in these last days, it's kind of been some bullshit. I know it's, excuse my language. I don't know if I can get fined to people for cussing, but yeah, he's our coach. He's one of us. He works hard. He puts all this together. From what I've been hearing, he walked away from the game.
Sa naganap na huling laro ng Gilas Pilipinas sa fourth window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers ay tinambakan nila ang Saudi Arabia 84-46. Hindi nabigo ang nasa halos 20,000 fans na nanood sa MOA Arena kung saan kabilang sa audience si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Gilas coach Chot Reyes na may mga binago silang estratehiya para sa nasabing laro na kanila ring ipapatupad sa mga darating na torneo sa buwan ng Nobyembre, ganoon din sa FIBA World Cup 2023. Well, the one thing that we wanted to focus on before the game was to just get better, to play better than our previous game against Lebanon. And that meant having better effort and specifically cutting down on our turnovers from the 21 in Lebanon to something less today. So I thought we achieved it, and as long as we get shots, we keep saying we're not going to make every shot, but as long as we get shots, then we like our chances. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, kaugnay pa rin ang balitang yan, nilinaw po ng tanggapan ng dating Pangulong Duterte na hindi pala natuloy kagabi ang Pangulong Duterte. Ito'y nilinaw naman ng kampo ni Senator Bato de la Rosa at Senator Bongo. Dilan sa ang unang report lumabas kagabi, nandun ang Pangulong Duterte. Kung nagkataon, nagkasama sana sila kagabi itong si Pangulong Bongbong Marcos at dating Pangulong Duterte sa panood sa game ng Gilas Pilipinas. Pero kanilang nilinaw ay last minute daw ay hindi natuloy ang Pangulong Duterte sa panonood kagabi, kung kaya ang kanyang mga close-in na mga malalapit sa kanya na lamang ang nanood kagabi, at kung nagkataon, nagkasama sana sila ng Pangulong Marcos sa panonood naman ng basketball kagabi sa panalo ng Gilas Pilipinas. And congratulations, National Team Gilas Pilipinas. Sa dagdag pang balita sa oras na ito, kinumpirma ng Department of Health na nitong buwan ng Agosto ang may pinakamaraming nasawi ngayong taon dahil sa COVID-19 na umabot sa 113. Ang naturang bilang ay kasabay din ng lumabas na report na umabot sa 19,262 ang mga nadagdag na mga kinapitan ng virus noong nakarang linggo. Ayon pa sa datos ng Kagawaran, mula August 22 hanggang 28, lumalabas na ang recorded daily average sa COVID-19 infections. Kung tutusin, mas mababa naman ito ng 19% kumpara sa nakalipas na linggo. Sa mga bagong infections, nasa 110 ang natukoy na severe at critical. Samantala sa bagong pagtala naman kahapon ng Department of Health, umaabot sa 2,573 ang bagong nahawa sa COVID-19 sa Pilipinas. Ito na ang ikaapat na sunod na araw na ang daily new cases ay nasa mababa sa 3,000. Sa mga bagong pasyente naman, ang 891 ay nagmula sa Metro Manila. Kaugnay nito nakapag-record naman ang DOH ng bagong 53 na mga nasawi. Ang death toll ngayon sa bansa dahil sa deadly virus ay nasa 61,720 na. Nasa ikatlong araw na ngayon na nasawi, mahigit 50 ang naitatalang death toll. Sa ngayon, ang mga active cases sa bansa naman dahil sa COVID-19 ay nasa 27,497. Samantala naman sa ibang balita, walang naitalang volcanic earthquake sa Mayon Volcano isang linggo matapos ang warning status nito ay tinaas sa alert level 1. Ngunit sinabi ng PHIVOLCS na ang iba pang parameters ay nagpapahiwatig ng bulkan na natili naman sa nasa abnormal na kondisyon. Ayon kay Paul Carson Alanis, ang resident volcanologist ng Mayon Volcano Observatory Station sa Lignon Hills sa Albay, ang bagyang inflation na tinatawag at ang paglawak ng lava dome ay mga sinyalis na ang bulkan ay pumasok sa isang period of unrest. Aniya dapat bigyan na hindi lamang dapat ibinaba tayo sa mga volcanic earthquakes. Mayroong inflation doon sa Mayon Volcano, ibig sabihin nito ay abnormal na kondisyon. At ayon pa rito sa mga opisyal ng PHIVOLCS na maigpit nilang binabantayan yung lava dome na tinatawag sa summit crater na maring gumuho at bumuo ng pyroclastic flow at rockfall down sa mga dalisdis ng Mayon Volcano na sumasaklaw sa 8 lokalidad. Okay naman dyan sa lalawigan ng Albay. Ito po yung Cabecera, ang lungsod ng Albay, ang mga lungsod ng Tabaco at Ligao at ang mga bayan ng Daraga, ang bayan ng Kamalig, bayan ng Ginubatan at Malilipot at Santo Domingo dyan pa rin sa Albay.
Sa iba pang balita, nasa 3 mga Filipino cardinals ang nasa Vatican ngayon upang dumalo sa 2 araw na extraordinary consistory na pinatawag ni Pope Francis. Kinumpirma ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang naturang impormasyon sa pamamagitan ng paglalabas ng larawan na magkakasama sa Vatican sina Cardinal Luis Antonio Tagle, Pro-Prefect of the Dicastery for Evangelization, Cardinal Orlando Quevedo, ang Archbishop Emeritus ng Cotabato at si Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula. Makikita mga ito na nasa labas ng Paul VI Hall sa loob ng Vatican. Sa naturang pagpupulong na magtatapos ngayong araw, inaasahang mag-anunsyo ang Santo Papa ng bagong mga cardinals. Sa naturang event, si Pope Francis ay magtatalaga ng majority o 63% ng tinaguriang College of Cardinals. Ang college ay grupo ito ng malalapit na mga assistants at advisors ng Santo Papa. Ito ay binubuo ng mga lahat ng mga Catholic Church Cardinals mula sa iba't ibang panig ng mundo. Samantala naman sa ibang balita, pinag-aaralan daw ng Department of Finance at Department of Budget and Management ang posibilidad ng panibagong salary standardization law. Silalim kasi o sa natura naman nga panukala, ang panukalang 5.2 trillion pesos na budget para sa taong 2023 ay 49.5 million dito ay nilaan naman sa Governance Commission ng mga Government-Owned and Controlled Corporations o GOCC. Sinabi ng Finance Secretary Benjamin Jokno, posible sa taong 2024 ay magkaroon ng bagong taas sa pasahod ng mga empleyado ng gobyerno. Magsasagawa muna kasi sila ng pag-aaral at ang ginarin ay iba pang tanggapan ng gobyerno para sa panibagong tranche ng salary standardization. Target naman ng Commission on Elections si COMELEC na makumpleto sa buwan ng Setyembre o kaya Oktubre ang pagbili at distribution ng mga materials para yan sa gagawing barangay at sangguniang kabataan elections. Nakaschedule ang halalan sa December 5, bagamat ang mga panukala upang ilipat ang mga ito sa huling petsa ay tinatalakay sa Kongreso. Inihayag ni Acting COMELEC spokesman John Rex Laudianco ang timeline ng kanilang paghahanda para sa susunod na 3 buwan bago ang pagdaraos ng barangay at SK polls. Ayon pa kay Laudianco, ang lahat ng mga pagbili ay nagpapatuloy sa pamamagitan ng public bidding. Inaasahan nilang makumpleto ang lahat sa buwan ng Setyembre at maihatid ang mga kakailanganin sa buwan ng Oktubre para may deploy o may pamahagi naman ito sa buwan ng Nobyembre. Ang poll body ay kumukuha ng mga paraphernalia na may kaugnayan sa halalan, kabilang ang mga ballpen, ballot secrecy folders, indelible ink at thumbprint takers o takers. Bibili din ito ng mga panlaban sa COVID-19 tulad ng mga thermal scanner, temperature assessment device at mga bote ng rubbing alcohol. Hindi na kailangan bumili ng karagdagang mga ballot box dahil gagamitin ng COMELEC ang mga nasa inventaryo nito. Nauna nang inihayag ng COMELEC noong linggo na pinaplano nilang simulan ang pag-imprenta ng mga pasyal ng balota sa kalagitnaan niya ng buwan ng Setyembre. Samantala naman sa Kamara, humarap doon ang ilang mga economic managers ng Pangulong Marcos at ano kaya ang kanilang mga assurances sa ekonomiya ng Pilipinas. May mga detalye pa rito si Bombo Anali Soberano. Nananawagan si House Ways and Means Chair Joey Salceda kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ibalik ng Pilipinas at iba pang mga partners sa Southeast Asia ang kanilang commitment para sa isang mutual assistance framework, lalo na sa resource extraction at freedom of navigation sa West Philippine Sea, habang naghahanda ang Pangulo para sa state visit nito sa Indonesia at Singapore sa susunod na linggo. Ginawa ni Salceda ang kahilingan sa gitna ng tumataas na tensyon sa pagitan ng mga makakapangyarihang mga bansa sa mundo. Ang pinakabago dito ay ang insidenteng ginawang Freedom Navigation Mission ng 2 barkong pandigma ng Estados Unidos sa Taiwan Strait. Ayon sa mambabata, sa panahong ito na tumataas ang tensyon sa mga nangungunang mga makapangyarihan na bansa sa mundo, mahalaga ang pagkakaunawaan ng mga middle powers na bansa gaya ng Pilipinas, Indonesia at Singapore na magiging kapanapanatag. Sinabi
sinabi pa ni Salceda, bagamat may delikadong balanse ito sa South China Sea, ang pagkakaisa ng ASEAN ang pumipigil sa China at anumang iba pang interesadong kapangyarihan sa pagsasagawa ng anumang pagsalakay sa pinagtatalunang karagatan. Giit ni Salceda, ang pagpapanatili ng impresyon ng pagkakaisa sa pamamagitan ng paggawa ng karaniwang interes ng komunidad ng ASEAN sa kalayaan sa paglayag at mga nakabahaging benepisyo ay makakapigil sa China na gumawa ng anumang bagay na padalos-dalos. Samantala, inihayag naman ni NEDA Director General Arsenio Balisacan na ang Pilipinas ngayon ay isa sa best performing economy among major ASEAN members. Ayon kay Balisacan, noong 2021 at first quarter ng 2022, lumago ng mabilis ang ekonomiya ng bansa at tiyak ito mapanatili ng Pilipinas ang robust expansion. Ipinagmalaki ni Balisacan na noong nakaraang taon, ang Philippines GDP growth ay nasa 5.7%, na surpass ito ang Indonesia na nasa 3.7%, Malaysia 3.1%, Vietnam 2.6% at Thailand 1.6%. Sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic at lockdown, dito nakaranas ng pagbaba sa ekonomiya ang Pilipinas. Pakinggan natin ang pahayag ni NEDA Director General Arsenio Balisacan. The multiplier effects of the proposed budget on the economy and also on the various sectors, including the social sectors, are quite evident, Madam Chair, in the way we look at the as reflected the 8-point agenda, where we address there the basic constraints to growth and poverty reduction and investment. And so if we succeed in getting those monies into those, addressing those areas, we should be able to generate more investment, should be able to revive growth, productivity growth in agriculture, should be able to provide more opportunities in our tourism, in our manufacturing, and the multiplier effects from those economic opportunities that will be opened up is the one that are the ones that will generate the sustained and inclusive growth that we described earlier, Madam Chair. We do have estimates of those multiplier effects, particularly on government expenditures, Madam Chair. Yan si NEDA Director General Arsenio Balisacan. Ngayong araw, balik na naman sa sesyon ang Kongreso at tatalakayin na naman ng Committee on Appropriations ang mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan ang detalye. May update tayo doon po naman sa mister na brutal na pinatay ang sariling misis. Pero bago yan, paalala muna. DG SB, give the SB combo quiz a try. Oh, large coffee and plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kasong murder isinampa sa padre de pamilya na brutal na pumatay sa kanyang misis diyan sa May Lake, Cebu South, Cotabato. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Formal lang sinampahan ng kasong murder ang padre de pamilya na brutal na pumatay at pumugot sa ulo ng kanyang may bahay sa bayan ng Lake Cebu, South Cotabato. Ito ang kinumpirma sa Bombo Radio Coronadal ni Police Lieutenant Colonel Joven Bagaygay, hepe ng Lake Cebu PNP. Ayon sa hepe, sa halip na parricide ay kasong murder ang isinampa kay Julie Cabancelcuyan alias Lee, 44 anyos, na residente na sitio Kabalik, Barangay Clubig sa nabangit na bayan matapos matuklasan na hindi sa legal na kasal ng kanyang biktimang si Marina. Ayon pa sa opisyal, inamin mismo ng sospek na sobrang selos ang dahilan kung bakit pinatay nito ang kanyang may bahay. Kung matatandaan, habang kumakain ng tanghalian ng biktima at ang kamag-anak nitong si Barangay Kagawad Chita Falasulan, ay bigla umanong dumating ang sospek at tinawag ang biktima
biktima. Nang lumapit ang biktima ay walang habas na inundayan ng saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan at hindi pa nakontento, pinugutan pa ng ulo ng sospek ang biktima. Agad naman natamakan sa sospek matapos nagawin ng krimen, ngunit hindi na ito nakalayo dahil makalipas ang mahigit isang oras. Sumuko ito sa responding police kasama na ang mga barangay official at maging ang Special Forces 3rd Battalion Company at 5th Battalion. Dagdag pa ng opisyal, nagawa rin naman ng sospek ang krimen dahil sa may dinaranas itong sakit sa pag-isip na hindi na ipagamot dahil sa kahirapan sa buhay. Napagalaman na pangalawang asawa na ng sospek ang biktima dahil una ring namatay ang unang asawa nitong kapatid mismo ng biktima. Nailibing na rin ang biktima habang nasa pangangalaga naman ng kamag-anak ng mga ito ang 7 na ulilang anak ng sospek at biktima. So far no, taking last August 25, na-file naman siya pag August 26. So ang na-file is murder kay hindi man sila kasal. Kung kasal sila parricide pero kay hindi man sila kasal, so murder. Waiting for commitment order para ma-forward sa provincial jail. Yan ang ulat na rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radyo. Bombo! Samantala, doon sa Singapore, ngayon pa lamang naghanda ng Filipino community doon sa pagbisita ng Pangulong Bongbong Marcos next week sa kanyang kauna-unang state visit. May nakuang impormasyon dito ang Bombo Radio Iloilo. Naghahanda na ang Filipino community sa Singapore sa pagdating ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Setyembre 6 hanggang Setyembre 7. Kasunod ito ng imbitasyon ni Singaporean President Halima Yacob kay Marcos Jr. para sa state visit upang mapalakas pa ang relasyon ng dalawang bansa. Ayon kay Bombo International Correspondent Mercy Saavedra Kakangan, direkta sa Singapore, nag-abiso na rin ang embahada ng Pilipinas na may isasagawang meeting sa presidente sa Setyembre 6 sa University Cultural Center Hobby Auditorium sa National University Singapore. Sa inisal na impormasyon, bubuksan ang gates sa alas 2 sa hapon at isasara alas 5 sa hapon para sa main event na magsisimula naman alas 6 sa gabi. Sa ngayon, may sinasagawang online pre-registration system para sa mga Pinoy na balak dumalo sa PhilCom meeting. Bago ang state visit sa Singapore, darating rin si Marcos Jr. sa Indonesia para sa state visit sa Setyembre 4 hanggang 6. Philippine Embassy dito sa Singapore ay nag-arrange ng meeting between Filipino community ni President Marcos Jr., Singapore National University Cultural Center on the 6 September 2022 about 6 p.m. Si Bombo International Correspondent Mercy Saavedra Kakan, direkta sa Singapore. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Ang 5th ID Division Commander, giit na baril na kanyang pamangking sundalong nasawi sa labanan ang isa sa 8 high-powered firearms na isinuko ng mga rebelde. May impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Naniniwala si Brigadier General Lawrence Mina, ang Division Commander ng 5th Infantry Division Philippine Army, na pagmamay-ari ng kanyang pamangking nasawing sundalo ang isa sa mga armas na isinuko ng 4 na rebelde na sumuko sa pamahalaan. Sinabi ni Brigadier General Lawrence Mina na maaaring pag-aari ng kanyang nasawing pamangkin na isang korporal ang isa sa mga isinukong armas ng 4 na rebelde na sumuko sa Peña Blanca, Cagayan. Inayag ni Brigadier General Mina na namatay sa sagupaang naganap sa Mabayan at Tiague, Isabela noong 2013. Ang kanyang pamangkin na nooy isang korporal. Desidido umano siyang malaman kung ang naturang baril ay ang naka-issue sa kanyang pamangkin na nasawi habang nakikipagsagupa sa mga rebelde. Isa sa ilalim pa sa ilang serya ng pag-usuri ang mga baril na isinuko ng mga rebelde upang matukoy kung nasa maayos na kondisyon bago muling pakinabangan ng pamahalaan. Yung sources could be from us, could be from other people na kung sino saan makapag-produce ng mga baril. Dahil from us, maybe in an encounter, kaya yung tinatanong ko kanina, I still remember this incident in Mabayad, Tiague, where we lost 1 K3. And the last name of that gunner was Mina. Pamangkin ko po yan, yung namatay na yan. So, kaya pursigido akong alamin kung yan na nga yung baril niya. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radio. Bombo!
Bombo International News. Milyon na katao sa flood-hit areas ng Pakistan agaran nangangailangan ng tulong. Mga Pinoy magkakaroon ng donation drive. May detalyeng Star FM Bacolod. Umabot na sa 1,000 katao ang namatay habang mahigit 33 milyong katao naman ang in-evacuate matapos ang malakas na ulan at mapaminsalang pagbaha na tumama sa bansang Pakistan. Ang Pakistan ang isa sa bansang pinakamatinding na tamaan ng matinding pag-ulan at init sa kabila ng maraming ilog at kabundukan. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Rose Ann Rojo, nagsasagawa na rin sila ng donation drive para sa mga nasalanta doon sa mga lungsod na natamaan. Nag-ano din ako sa mga Pilipina natin, yung mga ano ba nila, lumalumang damit nila na kung pwede nilang ibigay, pamigay sa nasalanta. Kasi ano namang gagawin nila dyan sa damakmak na damit nila. Nagsasagawa din sila ng food relief, mga ganun. Kasi hindi talaga, hindi mo talaga mabilang ngayon kung ilan ang pamilyang affected. Sa ngayon ay nadagdagan ang problema ng gobyerno ng Pakistan dahil sa patuloy pa rin nararanasang krisis sa ekonomiya. Mahigit 1 milyong bahay na ang nawasak at posibleng madagdagan pa ang bilang ng mga casualties. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ang SEA Games medalist na si John Vasquez naghahanda rin sa lalakang World Karate Federation Championship. May nakuha impormasyon ang Star FM Dagupan. Matapos tumayong coach at trainer ng Dagupan City-based Wonder Riot Team, ang former World Karate Federation Under-21 World Top 6 at SEA Games medalist na si John Enrico Vasquez o mas kilala bilang Joko, sa katatapos lamang na Thailand Open Karate Tour Championship 2022 ay puspuso naman ang kanyang paghahanda para sa nalalapit na World Karate Federation Series sa Indonesia sa buwan ng Nobyembre. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Karate Pilipinas Vice President Dr. Alejandro Vasquez, sinabi nito na bukod kay Joko Vasquez ay posible rin na lumahok sa World Karate Federation Series si Arian Brito na kung maalala ay nakapag-uwi ito ng silver medal para sa bansa sa katatapos lamang na Thailand Open Karate Tour Championship 2022. Meron tayong WKF o World Karate Federation Series. Kailangan po yun para umangat ang ranking nila. Maglalaro si John Enrico sa si Arian Brito. Well, Arian Brito is our latest talent ng Dagupan City na qualified as a member of the national team. Nag-gold siya sa national championship. Samantala, ang WKF Series ay sinasagawa para sa mga atleta na gustong magpataas ng kanilang world ranking at upang mag-qualify naman sa Olympics. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa huling pagtala ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang palitan po ng $1 malakas po ang piso 56 pesos kontra $1 Hong Kong dollar 7 pesos 13 centavos, Singaporean dollar 40 pesos 32 centavos, Saudi Riyal 14 pesos and 91 centavos, ang euro naman 55 pesos and 87 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras nito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these
through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo. 2 minutos na nakaligad sa taknang alas sa 8 saga. Welcome diri sa pagbangalagad sa maratontonan Bombohanay Big Time adlaw sang Martes sa 30 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2022. Katapusan na ning adlaw sang Martes sa ikawalong bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog